Ayon ng Iriga City, kapatid na Danny Navales. Go ahead, please. Okay po, salamat po muli sa Panginoong Diyos, kapatid na Daniel at kapatid na Eli. Magandang araw po sa inyo dyan. Ang una pong magtatanong na nagpatala mula dito sa Iriga City ay si Ginoong Primo Guevara. Ito po muli siya. Salamat po sa Dios at mayroong tagapangaral na pumayag na magpatanong ang aking katanungan po, Brother Rele, ay nais, nais po namin na ipaliwanag mo kung saan nagmula yung 666 at kung iyon ba ay meron din dito sa amin. Alam mo kapatid, yung 666, ayan eh, ano yan, parang ang tawag kasi ng Biblia dyan, tanda. Tanda. Yung tanda, it's a sign, symbol. It's a symbol. Parang halimbawa, yung simbolo ng, ng mga Nazi, Nazi Germans, yung mga pumatay ng maraming tao nung panahon ng digma, yung mga Nazi Germans, ang sign nila, swastika. Yan, yan ang sign, yung nasa screen nyo ngayon, yan ang sign ng German Nazis na pumatay ng 6,000 hudyo at ng iba pang mga tao. Yan naman parang 444 naman yata yan eh. <laughs> Kahit saan mo ang gulutin na meron ka makikita number 4. Ayan. Ngayon, yun namang 666, parang ito na may sign o palatandaan ng tinatawag sa Bibliang hayop. Basahin natin ang 1318 ng Apokalipsis. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay anim na raan at anim na put-anim. Ayon. Yan ang sabi ng kasulatan, ano? Uh, yung may pagkaunawa ang wika, bilangin yung bilang ng hayop. Merong tinutukoy ditong hayop. Pero ito pala, hindi isang hayop na talagang hayop, kundi siyang bilang ng isang tao. Ang kanyang bilang ay anim na at anim na po at anim. Sa makatid, ito po hindi talagang hayop, kundi ito isang tao, sa lalaki, a man. Meron siyang sign. Ano yung sign niya? Basahin natin yung 13, 16. At ang lahat maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Ayon, meron palang tanda sa ibinigay sa mga nasasakop ng hayop na ito. Malalaki, maliliit, mayayaman, mga dukha, mga laya, mga alipin pinabigyan niya ng tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Maliwanag na yan ay may tanda yung kanyang nasasakupan. May tanda sa kanang kamay at saka sa kanilang noo. May tanda yung hayop. Yang hayop, tandaan mo kapatid, tao yan. Hindi yan talagang hayop. Pero inihalin tulad ng Biblia sa hayop. Bakit? Eh makahayop ang ugali nito eh. Gaya nung nababasa sa pasyon, kung meron kayong pasyon dyan sa Bicol, may pasyon naman alam ko hanggang Bicol, may pasyon eh yung sinasabi dun sa pasyon. Ah, ito ang siyang nakita ni San Juan na nagbadya sa apokalipsis niya. Nang panahong unang-una, hayop na walang kapara. Lalo sa hayop na tanan, na kaniyang napagmasdan. Katakot-takot matingnan, pitong ulot, sampung sungay. Iisa lamang ang katawan. Doon na ha, halimbawa kapangyarihang dakila nitong malupit na diwa nang siyang ipaniwala nang imbing tao sa lupa. Tao pala yan eh. Yang 666, yang merong sign ng 666, tao yan na merong kapangyarihan dahil meron siyang napapaniwala. Kahit na siya ay imbi, kahit na siya ay masamang tao, may naniniwala sa kanya. Eh, sino ba yung mga naniniwala sa kanya? Ano ba siya? Bakit siya pinapaniwalaan? Sabi dyan sa pasyon, ang kaniyang mga aral masasama't di katwiran madlang ugali mahalay ipagbabantog sa tanan siya ang kristyanong tunay ba? Mga ngaral pala yan, kaya may naniniwala. Sabi ng pasyon, ang kanyang mga aral, masasama, di katwiran. Madlang ugali, mahalay. Ipagbabantog sa tanan, siya ang kristyanong tunay. Yan ang nagbabantog na siya ang tunay na kristyano, pero hindi siya tunay na kristyano. Bakit? Ang sabi pa rin sa pasyon, siya ay antikristo, sabi sa pasyon ang mga pagmimilagro, tutulungan ng demonyo. Siya ay magkakabayo, anupat sa buong mundo, maghahari itong lilo. Aba, ito pala'y mga ngaral na naghahari sa buong mundo. Ah, at, meron pang milagro, tutulungan pa ng demonyo <laughs> sa pagmimilagro. Sino bang mga ngaral sa mundo ang naghahari? May kaharian. Yun ang tinutukoy na sa Biblia na katuparan ng 666 na ang kanyang mga nasasakop binigyan ng tanda sa kanang kamay at sa noo ang punto ko, yung mga gawain, doon mo kasi makikilala yung, yung antikristo eh. Doon mo makikilala yung hayop, yung kanyang mga gawain. Uh, ang gawain niya, nasa Biblia, yung mga hula. Ang mga ginagawa niya, ng aapi, pumapatay ng mga banal. Nasa pasyon kasi katoliko, Binabasa naman yan pag mahal na araw, hindi kayo dapat magalit sa akin. Ang gumawa kasi niyang pasyon si Padre Mariano Pilapile, paring katoliko na Pilipino. Kinopia niya sa Biblia. At yung nasa Biblia na kinopia niya, ginawa niyang parang tula na inaawit pag mahal na araw. Ah, kung natatandaan niyo yung mga tinapagbabasa ng pasyon dyan sa Pilipinas, ang ganyan naman meron nun eh pag na araw, may babasahin na pasyon. Mga kinopya sa Biblia yung nasa ibang mga bahagi ng pasyon. Nagbabalita ito nung Antikristo. Yung Antikristo, hindi pala yung hayop na talagang hayop, kundi yung pala tao. Na yung tao na yon naghahari. Mga ngaralyon, At yung tao na yon ang aral noon, mali-mali, yun ang sabi ng pasyon ang kaniyang mga aral, masasama't dikatwiran, di katwiran, madlang ugali mahalay, ipagbabantog sa tanan, siya'y ang kristyanong tunay. Ang mga pagmimilagro, tutulungan ng demonyo, siya ay magkakabayo. Ano pat sa buong mundo, maghahari itong lilo. Tamo? Eh sino ba namang mga na naghahari? May corona. Wala namang iba na mga ngaral naghahari sa buong mundo. Pati nga sa mga hari eh. Suku sa kanya Iyon eh. Yun ang katuparan ng pasyon na mayroong palatandaan ng uh, imperfection. Alam mo kapatid kasi, no, kung mag-aaral ka sa Biblia, yung numero 6 is imperfect number yan. Eh. Ang perfect number 7, sa pitong araw natapos ang paglawa ng Diyos sa buong sanlibutan. Kaya ang perfect number 7, eh, yung 6, kulang yon, Hindi perfect number yon. Maraming perfect number sa Biblia, kagaya ng 40. 40 days and 40 nights, nag-ayuno si Kristo. Uh, 40 days and 40 nights, nag-ayuno si Mueses. 40 days and 40 nights, umulan sa panahon ni Noe. Kaya lumubog ang lupa noon sa panahon ni Noe. 40 days and 40 nights din, ang aral si Kristo pagkatapos na siya mabuhay na maguli. Kaya yung number 40, perfect number yon. Ngayon yung number 7, perfect number din yon. Yung number 3, perfect number din yon. Kasi it symbolizes the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yung, yung number 12, perfect number din yon. It symbolizes the 12 tribes of Israel. Yung number 10, perfect number din yon because it symbolizes the Ten Commandments. Yung 12, perfect din yun kasi yun yung uh, numero ng unang labindalawang apostol. Yun ang numero ng mga tribu sa Israel, yung 12. Kaya maraming perfect number sa Biblia. Pero yung six, uh, yun eh, kulang yon Kulang yon ng isa para maging perfect. Kaya ang number 6 ay simbolo ng imperfection. Eh, pagka 666, eh, imperfection talaga ibig sabihin nun. Isang bagay na hindi totoo, yun ang kahulugan ng 666. Isang bagay na kulang sa perfection, isang bagay na hindi totoo, isang bagay na imbento. Pagpaumanhin nyo, yan po ang diwang nasa Biblia. Sana naunawaan mo kapatid na primo. Salamat po sa malinaw na kasagutan. Okay po. Salamat kapatid na primo.